Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. Happy New Year mga kabisyo. Hi partner. Hi partner! Happy New Year po sa inyong lahat, buong Pilipinas, buong mundo. Siyempre walang may iwan. Kami lang ang nag-New Year. Hindi. Lahat tayo, di ba? At wala po dapat na tumawid ng 2023 to 2024 nang hindi po tumaba. Yan. Shout out po sa lahat ng mga lumamon ng matindihan nung nakaraang holidays at patuloy ang paglamon kasi ang dami pa pong tira. Ilang init na yung spaghetti nyo? 15. Galit na siya. Durug-durug na nga siya. Hindi Sabi na nga niya, siya spaghetti. Pagod na kami. Sabi niya talaga. Alam mo yung kasi ang masarap na pag-init ng spaghetti ay yung init na sa kawali. Hindi yung init na microwave. Parang basta masarap yung may sunog-sunog pa. May amoy sangkot siya. Oo, may ganon. May ganon. Diba? Ganon na siya, partner. Hirap na siya. Yung sinasabi kong hirap na hirap, partner, yung mga natira pa noong Christmas. Yan. Nako. Nung Noche Buena. Kasi yung mga natira nitong Media Noche, partner, mga chill pa lang sila. Saka lang sila iinitin. Wait lang kayo dyan. Dadating din tayo dyan. Nanganganib din ang buhay nyo. Wait lang kayo, ha? Saglit lang po. Ayan. Yan. So, kumusta naman ang pagtaas ng timbang? Ay nako, meron ba? Chinek mo ba? Oo, partner. Chinek ko talaga bago ako umalis ng Manila papunta ng Palawan. Nag-check ako ng weight para sabi ko, para malaman ko talaga kung ilang araw akong hindi nagbigay ng disiplina sa sarili. Ayan, ganyan. So, ganun talaga, nangyayari talaga yung mga ganyan, 'di ba? Pero ang importante is, 'di ba, pwedeng mag-umpisa ulit. Yes. 'Di ba? Yun naman ang kagandahan ng New Year, kagandahan ng bagong taon, bagong buhay, yan, mga ganun. Totoo yan. May mga tawag sa atin ngayon, pera. Mga bagong pera. Mukhang pera talaga. Halata talaga. Hindi Hanggang talaga, ngayon mukhang bibig pa rin yung pera. hindi talaga maitago. O ano daw tawag sa atin? Anong tawag sa mga bagong species tayo ngayon? Bagong species ng anet. Hindi na tao ang tawag sa atin. Ano nang tawag sa atin? Ubus na Parasaurus. Ubus na Parasaurus. Ngangasaurus. Ngangasaurus. Tuyotsaurus. Ngangaysaurus. Walaysaurus. Tigangsaurus. Yan po ang lahat po na describe po namin mga kabisyo. Mga bagong species may mga po bagong yan. species. Tayo po talagang lahat yan. Diba? Hindi na po tayo Homo sapiens ngayon. Oo, hindi na. Wala nang ganon. Hindi na po siya. Luma na po yun. Super luma. Hindi na po siya uso. Yan. Ubusaurus, Tuyotsaurus. Tigangsaurus, Walaysaurus, Ngangisaurus. Syempre, we're pertaining to our wallets, mga kabisyo. Kaya ang wish natin ngayon 2024, mas mataba ang wallet, mas manipis ang katawan. Yan, di ba? Tama yun. At least may goal ka na kaagad. Alam mo, sa sarili mo yung goal mo. Umpisahan mo na. Kahit na, alam mo, important issues na umpisahan mo yung goal na yan, habang parang lahat nag-resolution, ganyan. Yan. Kasi hindi mo talaga siya umpisahan at all. Yan. Totoo yun, no? Grabe yung ako, ang naramdaman ko talaga yung matinding pagod. Sa maraming aspeto ng buhay. Number one is wallet. Financial, parang pagod na pagod siya, no? Ano talaga siya? Pangalawa yung katawang lupa natin. Physically, nakakapagod po talaga yung season na to. Lalong-lalo Masaya, na, pero may pagod. Totoo, lalong-lalo na parte yung mga bumiyahe. Yung mga pumunta sa probinsya, pumunta sa ibang lugar, yan. Tapos bumalik. Oo. Kasi may pasok pala today. Akala ko holiday pa today. Pasok pala.
I-message nga dapat kita kanina. May record di ba tayo ng January 2? Wala. Ay, live pala kami. Live na pala tayo, di ba? Sabi nga nung isa nating tambalanisa na si Father JJ Bautista. Hello, Father JJ. Hi, Father. Sabi niya, I'm sure you and the kids had a great and well-rested vacation. Ganyan. Tas sagot na asawa ko, basag po kaming lahat. Sabi ni Father, anong basag? Basag, bangag, pagod, di ba? Kasi may ganun eh. Alam mo yung Totoo feeling yun. na kailangan mo ng bakasyon mula sa bakasyon. Yung technically nagbakasyon ka naman, pero bakit parang pagod na pagod ka pag buwi? Ganun na nga, dahil pakiramdam. nga yun, sa Tuyotsaurus, Nangaysaurus, Walaysaurus, Ubusaurus. Di ba? Grabe, no? Oo, naubos eh. Tsaka yun nga, yung bulsa, tsaka yung Katawang katawang lupa natin. di ba? Pagod na pagod talaga siya. Napagod talaga siya. O, di bawi-bawi na lang po, di ba? Kaya yung mga hindi nagbakasyon, yung hindi nagpakalayo, yung in-enjoy yung, kunyari, sa Manila, kung ikaw ay taga Manila, I'm sure na-enjoy niyo po yung wala masyadong traffic. Feeling ko lang Yes. Kasi 'di ba, parang karamihan na nasa Manila ay talagang at nagtatrabaho sa Manila ay talagang mga galing probinsya. 'Di ba? Kaya kapag ganitong Nag-uwian talaga, halos lahat. Halos lahat, ganyan, 'di ba? So kung ikaw yung isang taga-tingin lang sa Facebook doon sa mga biyahe na pinuntahan ng mga kaibigan, naku, hindi mo alam ang kwento niya. Lagi naming sinasabi yan. Akala mo parang ang saya-saya nila diyan. Oo naman, naging masaya sila diyan, pero pag uwi, Nako. 'di ba? Ubusaurus, Nangaysaurus, Walasaurus, Tuyotsaurus, 'di ba? Stressoro sila ngayon. Correct, sa Stress na true. stress kung paano Correct. babangon ulit, babawi ulit sa mga Yan. naubos na pera. Isipin mo, ikaw fresh na fresh sila, dinosaur na bumalik ng Maynila. Diba? Naging Soros-Soros sila. Samantalang ikaw fresh na fresh. Nakapagpahinga talaga ng Oo, tunay. correct, 'di ba? Hindi kasi may ganong klaseng feeling talaga, mga kabisyo. Bilang isang taong walang ibang ginawa kundi rumampa. Makatimpa ako eh. Parang kapag ka nasa isang lugar lang ako, natataranta ako eh. Ito naman bago na bago. Ang dami Kaya naman nga, talaga Makati sa'yo. Sa true. Huwag ka naman maingay. Tinatry ko silang hindi maging Makati this year. This year, yan ang promise ko. Nicole, huwag masyadong Makati. Kung ano mang katihan, di ba? Kayo na po ang bahala mag-isip. Oo, pero mas nanaig kasi yung Oo, kati ng paa kati ng nitong paa. December. Correct. So dahil makati ang paa naming pamilya, alam namin yan, yung feeling na, oo, masaya dun sa lugar na pinuntahan, lalong-lalo na alam mo, partner, goal ko talaga this year madala ka sa Puerto Princesa, 'di ba? Oo So nga. shout out sa mga nakatutok sa atin via Love Pinapatagal Radio mo pa, Palawan. pwede naman anytime. Hindi. Sabihan mo lang ako, Ano magpa-file nga? agad ako ng leave. Tuyotsaurus nga, ano ba? Kaumpisa pala ng taon, teka lang. Bigyan mo ako ng time na maging fresh ulit. Saan tayo magtutour doon? Ay naku, basta. Dadaling kita sa mga lugar na pwede kang kainin ng mga buhaya. Iaalay pala sa Palawan. Ay, kaya lang. Ang gusto pala, ang napag-alaman ko parang recently, partner, na Oh. mga ano lang daw, mga masisikip lang daw ang pwede sa Palawan. So kung maluwag na, Teka, magpapalit ulit ako ng pores. Wait, maluluwag na siya. O yun, so bilang makakati ang mga paa namin pamilya, ano yan eh, parang syempre makikita ninyo masaya sa mga pictures. Totoo naman. Oo naman. Sobrang saya naman talaga. Pero meron talaga siyang kaibat na pagod. Yung parang kapag halimbawa, ganito na bumalik ka ng may pasok ng January 2, dapat mga January 4, para mga nasa bahay ka pa ng mga nagpahinga-pahinga. Pero walang ganun eh. Wala pong ganun. Sasagad talaga natin. Oo. Yung iba nga, nasa bakasyon pa ngayon eh. Hanggang Nag-enjoy pa rin ngayon. sila. Nagpapagod pa rin sila. Akala nila holiday pa. Nagpapagod pa po kayo. Correct. So bukas, mamaya sila luluwas ng Maynila. Yan, mga ganyan. Yan, tapos bukas diretso trabaho. Tapos bukas angal na naman. Correct. Pagod pa ako. Eh, ganun talaga. Rumampa ka eh. Meron talagang kaakibat na ano yan, na mga eksenang kapaguran. Oo, Ganun. tsaka uulit natin, hindi naman bago yung ganitong klase ng eksena. Oo naman. Ngayon ka lang nagbagong taon. True. Ngayon lang naka-feel ng mga ganyan. Oo, taon-taon naman ganito tayo. Pero Yes. babangon at babangon, di ba? Oo Magsisimula naman. ng panibago, di ba? Start anew. Yes. Kailangan natin gawin ulit yun. Kumayod, Correct. magsipag. At lagi naming sinasabi ito at uulitin lang namin, hindi naman ito bago, mga kabisyo, di ba? Hindi ka anak mayaman. Yan.
Mga dinosaur nga tayo. Oo. Mga anak ng dinosaur. Correct. Diba? Mga makakapalang balat. Ganon. So, good morning po sa lahat ng mga kabisyo natin na nakaantabay. Yung mga pumapasok na po ngayong araw na ito kasi tulad namin ni partner, hindi anak mayaman. Yan. So, kailangan kumilos, kumayod. Yan. At sana kung ano man po ang inyong mga wish, New Year's resolution, mga goals, ganyan. Sana po ito po talaga ay truly na matupad. So what's on top of your list? Nothing. Wala. Sana magkatotoo tayo wala. Oo, hindi sila naman ang kausap ko. Tayo, wala naman ang kausap. Bakit hindi makita kausap? Sila, sana nga yung mga goals nila, yung mga wish nila, matupad. O, maganda naman Bakit ikaw yun. meron ka din bang top of the list? O, tingnan mo, wala din. Hindi sigurado. Meron nga ba? O, di ba? Kaya pa kasi ako mag-isip eh. Oo. Mag-isip. Parang gusto ko pang matulog. Ganon. Ganon yung momentum ko ngayon. May ganon tayong feeling. Oh, yung pinilit ko lang bumangon. Sige na nga. Wala akong choice, hindi nga pala ako anak mayaman. Wala pala kaming recorded ad-lib. Sige na nga. Wala namang dahilan. Luma na yung diarrhea. Para hindi pumasok, di ba? Oo nga. Hindi tsaka higit sa lahat. Ang motivation, hindi ka anak Mayaman. mayaman. Ganon. Totoo yan. Kaya kikilos babangon, di ba? Hindi, pero meron nga ba? Meron nga ba ikaw na top of the list? What you intend to do this year? Ay, alam ko na pwede bang magdesisyon para sa'yo? Totoo pala desisyon naman ako. Malay mo magtugma. Ay, alam mo naman lagi nag-a-align yung mga yung mga plano natin sa buhay. Correct. Sige nga, hulaan mo nga. Hindi, ito na, partner. Kasi parang Hulaan mo. feeling ko hindi mo pa ito ginagawa eh. Alin? Alam mo, at your age, mga Oo. kabisyo, at our age, executive check-up is key. Huwag mo akong pinangungunahan. Yung mga nararamdaman mo ngayon, huwag mo i-apply sa akin. Ang pangit. Pabata pero ang goal, executive check-up. Hoy! Kasi ang goal natin, partner, tumagal tayo na maraming taon. Oo Diba? naman. Totoo naman yun. Tandaan, this year, 2024, marks our 20th anniversary sa Tambalan. Bakit ganun yung yung mga sinasabi nila? Sabi niya, Ano? Sabi niya, super ilan taon ka ng 44? Sabi kong ganun. Tama, 44 tayo, di ba? Oo, 44. Oo, sabi niya, pa-check up ka. Totoo. Sabi ko, bakit po? Oh. Hindi mo lang kasi, hindi mo masasabi. Charot. Sabi sa isip ko lang, wag nga kayo nagdedesisyon para sa akin. Yung mga nararamdaman nyo, Kami na nga, sa inyo lang yun. pala desisyon nga kami kasi yung mga, alam mo, yung mga 44 na, tapos ayaw pa magpa-check up. Naglalabasan isa-isa ang nararamdaman. Hindi lang yung part, yan yung mga in denial, pa-feeling bata, kayo pa uminom na madami. Pero sa totoong buhay, correct, diba? Ang bigat na ng katawan, tingnan mo, alas 7. hingalin, pagurin. Correct, alas 7 na, mababa na ang sugar, di ba? Grabe yung umaga. Wala nang sugar. Correct, 4:30 p.m. pa lang, mababa na ang potassium, di ba? Mga ganun. Pero hindi kung halimbawa, hindi ko man ma-afford yung executive check-up. Kasi parang feeling ko pag executive check-up, pero ban check-up lang? Oo, sa bagay, pag executive, parang ang mahal eh. Ito yung pa nga tayo ngayon. So check up lang, check up. Sa bagay, check up. So kung hindi ko man ma-afford yung executive check up, Kaya mo yun. Ang gagawin ko na lang, i-minimize yung mga yung mga bisyo. Naku, sinabi mo na yan. Ay, sinabi ko na ba? Sorry, nakalimutan ko agad. Sinabi na lahat ng mga kwarintahin yan. Yung babawasan ng ganito, babawasan ng ganyan. Pero anong nangyari? Nako. Ilang kilong taba ang tinira mo nung holidays. Diba? Yan, diba? Ilang malulutong na balat ng lechon Correct. ang niluya mo kahapon. Yan, diba? Ang dami pa nga sebo sa ngalang-alam mo, hindi Sa mo tanggal-tanggal, true. di ba? Correct. Sa Tapos kapal ng taba. Tama, tapos sasabihin mo sa amin ngayon, babawasan mo na lang, hindi ka magpapacheck up. Naku, tumagtigil kayo. Kakasabi mo lang kanina, ipapaksiw mo yung ulo Correct. ng baboy. Iritang-irita ka kasi hindi mo mahanap yung ulo ng baboy. Pinagbintangan mo pa yung pinsa mo na kumuha. Tapos sasabihin mo sa amin ngayon, babawasan mo yung timbang mo. Feeling ko Kung ito naman- ito yung wish natin. Oh, ano? Wag natin yung mga tangang usapan talaga. Ay, hindi. Maintain lang natin itong mga tangang usapan. Uy, hindi tangang usapan yun ha. Meron talaga akong kilala. Wala yung ulo na baboy, Oo, tapos hinahanap. Napagbintangan hinahanap. yung tita, Oo, gano'n. napagbintangan yung pinsan. Kasi yung huling nandun sa sala, yung pinsan. yung ulo Yung ng lahat tayo baboy. nagpapatulan sa ganitong klase ng usapan talaga. Kasi yung mga kabisyo natin naliw-naliw sa ganito. Totoo kasi. Nangyari talaga. Yung nawawalang rep ka na. Real talk.
nawawalang ref na misplace. Ganon nga. Hindi, real talk yung tungkol dun sa ulo ng lechon. Naka-plastic pa yun na puti. Naka-sandbag. Yung isang panganat ipa kasi. Oo, basta nagkaroon ng kaguluhan sa isang pamilya. Real talk talaga yun, partner. Napagbintangan yung isang pinsan, ipapaksiw pa nga daw kasi. Galit na galit Yung isa naman kasi nung nagpaplano nga yung kalahating panga, pakukuluan pa gagawing bulalo. Tama. Kasi mas malasa daw yun. Sa true. Tapos nawala. Nawala. Ay, Tapos, big deal yun. Correct. Sasabihin mo ngayon, gusto mo nang magbago? Galit na galit ka nga sa nawawalang kaliwang panga ng baboy. Huwag ganon. Huwag nyo kaming lolokohin. Magpa-check up tayong lahat. Kailangan yun. Oo, kailangan po talaga yun. Lalo na if we intend na gusto natin na mas magtagal pa ang buhay. Although, yung katwiran ng mga iba, what you don't know won't hurt you. Diba? Pag hindi mo alam yung mga Agree sakit ako mo. dyan talaga. Mas may peace of mind. So, totoo lang din. Alam mo, totoo yan din. Ako, binabawi ko na lang yung magpa-check up tayong lahat. Isa pa rin yan. Siguro nasa list din natin yan. Kailangan stable mo ang mind. Huwag tayo pabago-bago ng pag-iisip. Huwag mo tayong pabago-bago ng prinsipyo sa buhay. Hindi. Yung unstable mag-isip talaga. Yung sinabi ko talaga, at your age, partner, kailangan na talaga pa-check up. Tapos biglang, alam mo, come to think of it. Pag hindi Para sa bagay, personality mo naman talaga yan. Ay, pabago-bago ng You're an author, pag-iisip. remember? Yes. Pabago-bago ng isip. Kasi natandaan ko yan last year, partner eh. Di pa-check up, kaka-migraine ko na hindi confirm nga na may saltik sa utak. So okay lang, di ba? Di ba? Okay na, may saltik sa utak. Tapos malaman-laman may thyroid problem. Dahil nagpa-check up sa utak. Tapos dala-dala nilang buwan, di ba? Kaya Iyak nga, na iyak sa bahay. Iyak na iyak sa bahay. Naisip naman kung ano-ano. This year, kahit sinabi sa akin magpa-ultrasound ulit, hindi ko gagawin. Wala, gusto ko ng peace of mind. Kaya walang magpapa-check up. Binabawi ko na pa yung sinabi ko kanina. Walang magpapa-check up para merong peace of mind. Sarap. Yung ang gulong kausap. Tapos Hindi, bukas pero- pag binalik to, ano nga yung sinabi ko kapon? Pero, kanya-kanyang priorities yan. Oo naman. Pero of course, ideally, dapat magpa-check up. Yun naman din talaga. Kasi minsan nalulurkay tayo sa nagugulat tayo na, meron pala akong ganito. Kung sana naagapan. Oo naman. Totoo yun. Yun naman din talaga ang katotohanan. Alam nyo, sakit talaga natin mga tao yun eh. Di ba? Kahit nga may konti na tayong nararamdaman, tatama rin talaga tayo magpa-check up. May ganun Hindi tayo eh. gagastos dyan. Hindi natin pag-aalata ng pera at budget at oras. Oo, na kahit okay lang, masakit yung yung likuran ko. Parang yung kamay ko. Parang may masakit sa tagiliran ko. Hindi mo papacheck up yan. Not until sobrang sakit na. Di ba? Yung nararamdaman mo. Yung pa konti-konti, okay lang, kaya ko pa. Yun yung sinasabi natin. Kung kailan malala na, saka tayo nagpapacheck up. Ayan. Di ba? So binabawi ko ulit yung sinabi kong peace of mind. Magpa-check up kahit wala kang peace of mind. Kasi better safe than sorry. Yan. Prevention is always better than cure. Importante siya. Pero kanya-kanya po talaga yan. But ideally, of course, kailangan magpa-check para para mas sumaba pa ang ating buhay. Tama. Para mas makasama pa natin ng mas matagal ang ating mga mahal sa buhay at para maitawid pa natin ang maraming pang bagong taon. Totoo yan yung sinasabi mo kaninang nangangapal yung batok ko. Yan. Tapos ayaw mo pa magpa-check up. Gusto mo lang magbawas-bawas. Yan. Well, actually, pwede naman. Minsan naman kasi pag nagpa-check up ka ng ganyan, ang sasabihin sa'yo bago ka mag-take ng mga maintenance or mga gamot, ang sasabihin, try mo muna mag-lose ng weight. Yan. Diba? Yan muna. Bawas ka muna sa mga ganito, tapyas ka muna ng mga ganyan. Diba? Ayun talaga yung gagawin More ko. or less. More gulay, Oo. less baboy, mga ganon. Pwede pa yan, partner. Sige na nga. Diba? Pwede pa rin. Basta promise sa sarili na gagawin. Oo, kasi ang katwiran talaga natin yun nga para hindi para magkaroon tayo ng peace of mind. 'Di ba? Kikilalanin mo na lang yung katawan mo. So pag may nararamdaman ka dahil kumain ka ng ganito, titigilan mo na. Yan. 'Di ba? Kung naramdaman mo kumapal yung batok mo kanina, kakakain mo ng lechon Correct. kagabi. Itigil mo na yung butcheron na yan, di ba? Alam mo nang kapal-kapal ng batok mo, nahihilo-hilo ka na. Kumakatira ka pa ng butcheron, kala mo ulam, Oh, di ba? totoo yan. Sabi mo kapon, ang hirap umihi. Correct. Diba? Alam mo, UTI ka na.
Tira ka pa rin tira ng mga maalat. Cup noodles pa. Correct, di ba? Skill mo na din. Totoo so, yan. kumbaga, Pero yung ganon. anuin mo, dapat memorize mo yung katawan mo, memorize mo yung sarili mo. Pero again, ideally, check-up is always the best. Yes, that's recommended. Sa True Lalo, ito lang halong Eclavu. Sa lahat ng mga kabisya natin na nakaantabay, I hope you had a great holiday. Yes. Sana po ay maging masipag po tayo. Tama na po yung tatamad-tamad. Kota na po, okay? Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! By ACS Manufacturing Corporation. IS